Yung fog gumagalaw na. Di siya nauga oh. Hindi masyado. May ano lang, konting ganun lang. Konting pero uga hindi lang. naman siya sumasayaw. Hangin pa din, no? Grabe ang fog, no? Wala ka na makita. May ulap na akyat. No? Ang ganda pero parang nakakatakot. Set up na tayo, baka abutan ng ulan. Set up tayo. Saan tayo nakaharap? Doon? Din. I-atras natin konti. Ayan. Yeah, wait.
Anong drinks? May sola pa ata dyan. Ganda ng mga puno. Ang tataas. Mm. Yung fog gumagalaw na. Pag panghali, hindi ito masyado mainit. Maraming puno. Maraming puno. Ang tataas pa. Mm. Nambutan tayo ng ulan. Mm. Ngayon, pag rainy season, palagi kang aabutan ng ulan. Yeah. Sa daan pa lang eh. Ay, kasha. Kasi yung lagay ako ng peg. Okay.
Kasha. Kasya na. Lakas yung hangin, no? Biglang, Hmm. mas malakas ngayon kaysa kanina. Hmm. Season lang siguro yan. Hindi all the time. Hmm. 22 degrees lang naman. $22 degrees na. Parang lamig. Ay, hangin. Lakas ng hangin, no? Oo nga. Naririnig mo? Parang, ano ba tawag dyan? Naiihit yung hangin. Lakas. Nakatakot niya eh. Yung bundok na yun kanina, di ba yung ulap nakita mo? Ang bilis nung galaw. Oo. Pa dyan banda, parang Malatabeyo. Ang fog. Tingnan mo ang hangin, oh. Wala. Yung hoodie hindi gumagalaw, matibay. No? Pinag ko na din. Pinag ko dito, pinag ko dun sa kabila. Yeah. Parang malabag. Sara na lang natin mamaya pag umulan. Pag natulog tayo, sara natin. Malabag yun dito sa labas. Loob natin para Maano? mabagyo sa labas ang loob natin. Tahimik ko. Sa loob tahimik. Dito sa labas ang lakas ng Chill hangin. lang. Chill lang yung loob. Maano? Matibay yung hoodie. Yeah. Di siya nauga oh. Hindi masyado. May ano lang, konting ganun lang. Konting pero uga hindi lang. naman siya sumasayaw. Medyo ano din dito. Warm. Warm nga dito sa loob. Kasi walang hangin. Bumababa yung Pero temp. 19 na oh. Tingin? 19 na. Oo nga. Kaya pala maginaw. May hangin pa. Kaya maginaw. Luto tayo? Sige. Oh, ito. Pakikuha ko ng tour na ano ito sa car. Tour na. Yung tour na kahoy. Ah, ito. Ay, yung box pala na brown. Diyan yung spices natin. Ha? Yeah. Moist and ulan na siguro yan. Huh? Tara. Luto tayo. Gutom na ako. Basa.
Kami lang tayo mag-chop. Try natin magluto sa labas. Okay. Bili tayo kanina. Ito yung mantika na dito. Frozen pa yung kanina. Ito ko na lang patong. Yan. Malakas lalo yung hangin. Lakas ng hangin. 18.4 degrees na. Ilan na? 18? Ayan, mahangin. Ayan na, umuuga na siya. Ayan, medyo umuuga na. Pero hindi naman OA. Kasi bukas. Yeah. May ginaw, no? Ayan na, wala naman. Wala naman. Parang dumadaan-daan lang. Timaan. Dito ko lang. Pili ko lang ito, makakain tayo. Pa-boil ako please ng mainit na water. Ito. Lakas yung hangin. Kasi yung hangin, kailangan ba natin isara? Oo, sandali. Hindi pa. Konting Tama tubig na. lang. Yan lang muna, dagdagan lang natin ito. Yan, medyo uminit. Pwedeng warm, ha? Grabe. Hihina. Dumadaan lang yung hangin. Bugso. Dumadaan-daan. Itan ko lang para maluto agad. Pantay. Oops. Lakas ng hangin. Yan na, mahangin. Ramdam ko nga. Uminit sa loob, nag-19. Kalimutan natin.
No? Perfect na? Yup. Yay. More oil pa ba? No? Ano na yan? Meron naman ah. Tinidor or fork? Ay, or ano? Pwede naman tinira. Parang from home spirit. This is the Lord in this thy gift which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit, amen. Maiming yung hangin. Tapos na tayo. Lakas na hangin. Sarap yung mashed potato, no? Kalain mo yun. Sarap na mashed potato, grabe. Yup. Kaya rin siguro yung mga tao dito may may chimney. Kasi kahit na hindi super sa lamig. Like, wow, mas lumalamig. Lamig yung hangin. Dalang lamig. Nanantok ng ako. 19 degrees. Init pa Hindi rin. na masyado mainit. Tulog na tayo. Yeah. Sarap ng tulog. Lamig. Mm. 19, oo. Grabe yung hangin, ulan kagabi.
Lamig pa din yung hangin. Hangin pa din, no? Doon tama, thank you. Thank you. Ginawa pa din, no? 20. Na 19 siya, nagto-20. Kita mo yung mga bundok, wala na naman, hindi na naman makita. Puro fog. Kanina umaga, lakas ng hangin, alas 6 pa lang. Oo nga. Sarap matulog. Kagabi ang lakas ng ulan. Tapos ang lakas ng yung hangin. Nagising ako mga 2 a.m. siguro yun. Ang lakas ng hangin tsaka ng ulan. Yung may ulan pala? yung kudi gumagalaw-galaw lang siya. Wala nga eh. Pero makakatulog ka pa rin. Hindi Wala siya yung akong sobrang naramdaman. maingay. Hindi siya maingay. Ito siguro yung sa side, higpitan lang, mas higpitan pa. Para hindi siya masyado, parang nagpa-flop siyang ganun. So pag higpitan mo siguro next time. Higpitan natin next time. Yan, maulan na. Kakaantok tuloy. Oo. Ganito yung panahon, parang gusto mo mag-extend. No? Tulog-tulog lang. Saktong lamig, saktong ulan. No? Pupasok na ulan, babe. Yung tubig, ay yung ulan, nasa loob na. Sara natin. Lamig yung ulan.
Is may hangin pa. Nagigising O baka- sa sarili baka mong ako. hilik. Ako yung Nagigising pinagbibintangan ako sa sarili mo. kong hilik. Ako yung pinagbibintangan. Nangyari na sa'yo yun. Nangyari na sa'yo yun. Inising kita ako yung humihilik. Nangyari na sa'yo yun. Hindi malayong nangyari ulit yun. Umuulan na. Yeah, Ang ganda ng ulan. tatabunan na yung ulan natin. Sisit ng ulan. Oo. Oops. Kaya na tayo? Tatayin ko na. Okay. Maging gloomy, mag-ilaw nga tayo. Dry yung ano natin. Amen. Ayan, umuulan na. Malamig na ulit eh. 19 na ulit na. Yung hangin pa, ang lamig. Harap. Ba't mas madami noodles mo? Joke. Gabundok nga yun sa'yo eh. May ulan din kasi. Yung hangin, ang lamig-lamig pa. Sarap parang upuan na to. Di talaga siya nag-duplicate. Solid. Kahit nga sa ano eh. Diba 2 days yan, ganun pa rin. Correct. Tulos ka. Look, oh my God. Grabe ang fog, no? Wala ka na makita. Lamig. Yan ang mount eh. Yan.
Basa. Mostly basa. Oh. Ayan.